Hello everybody! Sison here. Welcome back naman sa ating panibagong video. And for today's makeup tutorial, I will share to you this daytime glowy makeup look. So, if you're interested to know kung paano ginawa itong makeup look na to, just keep on watching. Okay, to start off, as usual, magpa-prime muna tayo ng ating face. And para sa aking moisturizer, I'm going to use this one, Jeju Aloe Soothing Gel Lotion. Siyempre, para maging dewy or glowing ating face, kailangan nating i-hydrate yung face natin. So, ito maganda siyang moisturizer para sa face. So, ilalagay lang natin ito sa buong face natin. Saka maganda sa moisturizer na to is very hydrating talaga siya. Tama na natin yung yung neck. Yan. Okay, next I'm going to use my Sunnies face Blur and Balm the Perfector face filter. So i-apply natin yung blur part dito sa T-zone. Specifically dito sa area na to. Para mako-cover lang yung pores. Dito din sa may chin, sa may smile lines, dito sa forehead. I-blur ko yung mga medyo textured part ng face ko. Okay, so next na step na gagawin natin is sa foundation. So I'm going to use my You Can Face Squad Cosmetics You Can Face It foundation in the shade Beige. So yung maganda sa foundation na to, this is I think medium yung coverage niya, buildable din siya and magaan sa face. Next is concealer. So, para sa ating concealer, ayan, I'm going to use my Beige Cosmetics FLAWLEZZA Conceal and Perfect Creamy Matte Liquid Concealer. So, this is in the shade PUTINAMEZ. So, ilalagay ko siya dito sa aking under eyes. So, konti lang guys kasi full coverage ito. And dito sa may, konti lang dito sa may inner corner. Center siya dito. Then, maglagay tayo dito sa chin, sa bridge ng ating nose, and sa forehead. Dito din sa side ng ating nose. Saan ba may mga maitim na part ng face natin? Dito din po sa side ng mouth. Yan. Kaya pag nag-blend tayo ng ating mga liquid or cream products, i-tap lang natin, huwag natin i-drag para hindi ma-erase or ma-disturb yung base na in-apply natin. The next is, maglagay tayo ng liquid highlight or liquid highlighter. This is my Becca Moonstone liquid highlighter. Favorite ko talaga to guys na liquid highlighter kasi parang napaka-natural lang ng niya, sheen niya. Lagay natin siya dito sa high points ng ating cheeks. Pag nag-makeup ako ng pang everyday wearable for daytime na dewy or glowy makeup look, hindi na ako naglalagay ng cream contour that I usually do sa mga ibang makeup looks ko. So, gagawin ko mamaya after this one, mag-ano na lang ako bronzer. So, dito sa high points ng ating cheeks, dito sa may cupid's bow, chin, sa nose, and konti dito sa forehead. Tapos, i-blend ko siya using my highlighter brush. Tapos, maganda ito mamaya guys pag apply pa tayo ng powder highlight on top para nag-glow ka talaga dito. Next na gagamitin natin is itong liquid. Ito yung bago kong favorite from SHEGLAM. Yung Clear and Bright Liquid Blush. Yan. In the shade Devoted. Liquid blush.
Actually, itong ano na to, itong liquid blush na to, parang meron na siyang kasamang ano pa, parang meron siyang sheen. Ayan, sige, i-apply natin siya sa ating cheeks. Hindi lang siya ma-pick up ng camera, pero in person guys, maganda talaga to in fairness. Kahit nga hindi ka na maglagay ng ano, yung itong liquid highlighter. Kahit ito lang, okay na siya. Ayan, gusto ko lang na medyo extra pop ng highlight. So, i-blend natin to using my angled blush brush. Then, across sa nose. Parang ano siya, sun-kissed blush. Ganon. Okay, blush is done. Set natin yung face natin with the translucent powder. This is from SHEGLAM Bake Glow Setting Powder. Translucent siya, pero meron siyang sheen. Hindi tayo mag-bake ngayon guys. Isa-set lang natin yung buong face natin ng powder. Ayan. So, after na natin maset ang ating face, next is bronzer. So, kung ayaw niya mag-bronzer, kung gusto niya na blush na lang, okay lang yan. Pwede naman. As for me, gusto ko maglagay ng bronzer para magkaroon ng warmth yung face natin. So, dito ko siya ilalagay sa... I'm using pala my Physicians Formula Butter Bronzer. And then, maglagay tayo ng powder highlighter. So, ito yung pinaka-favorite ko na powder highlighter from Maybelline. This is my Maybelline Master Chrome by Face Studio Metallic Highlighter in the shade 100 Molten Gold. Okay, that's it for the face. I'm just gonna do my brows off cam. And then, let's move on sa eyes. Okay, so brows are done. By the way guys, gumawa ako ng separate video para sa aking in-depth na current brow routine. So kung gusto niyo mapanood yon, just click the link below or ilalagay ko na lang siya dito sa taas. Let's move on na sa ating eyes. So I already primed my eyelids. Para sa ating eye look, simple lang yung gagawin natin. Gagamit lang tayo ng parang light brown shade. Itong neutral shade na to from the ColourPop Sweet Talk palette. Itong brown na to and then this one. Yan. Yan lang. Para ano siya, appropriate siya sa daytime look. Okay, so I'm going to use my 227 Lux Soft Definer Brush and then i-dip ko siya dito sa shade na West Side. This one. Talagay natin siya sa buong lid hanggang sa may crease. By the way guys, yung usual ko na ginagamit na eye primer is this one from Essence, the I Heart Stage Eyeshadow Base. Maganda siya guys. Ano lang siya, yung shade niya is skin tone lang. Tsaka maganda siya kasi nagsiset lang siya on its own. Apply natin siya sa buong lid. Tap, tap, tap lang hanggang sa may crease. And then scratch yung edge. I'll use my 221 Lux Soft Crease Brush and then i-dip ko siya dito sa light brown na to. This one is in the shade Work It. And then, ilalagay natin siya sa ating transition area. Yan, ganyan lang siya kasimple guys. Yan, para sa lower lash line natin, I will use this brush using the same shades. Ilalagay natin to sa lower lash. Then, i-blend natin siya yung light shade na Work It. Nilagay tayo ng highlight sa inner corner then siya sa brow bone. Gamit ako ng aking pencil brush para i-apply siya sa inner corner and sa brow bone. Same highlighter pa rin tayo. So, kung okay na kayo dyan, pwede naman. But, yan, gusto kong maging a little bit extra. So, I want to use this shade Melody. Ano siya? Shimmer siya, shimmer. And na-apply ko lang siya sa lid. Ayan, eyes are done. So, ang ginamit ko lang sa aking eyes, ito, yung Polish in the style Hera. So, ang ganda niya guys, diba? Para siyang ano lang, natural lash lang siya. Bagay na bagay for daytime look.
Pwede din na mascara lang kung gusto nyo mascara lang. Pero kung gusto nyo gumamit ng falsies na natural lang yung style, yan, ito. Polish and the Style Hair Wrap. And then, naglagay lang din ako ng white na eyeliner sa aking waterline. Okay, by the way pala guys, yung ginamit ko na setting spray sa aking face para pandagdag ng glow is this one. And Cover FX Dewy Finish Setting Spray. Yan. So, diba, parang dagdagan yung glow ng face natin. Okay, balik tayo sa lips. So, para sa lips, gagamitin ko ay ito, mga colorette products. Mag-start muna tayo sa lip liner. Nilagay muna ako ng lip liner. This one is from erbadeeeh. This one, colorette lipstick in the shade Felt Cute. Nilagyan natin ng colorette in the shade Riley. Liquid. Yung isa kasi lipstick siya. Matte lipstick siya. Parang mauve shade. And then ito, liquid lipstick. Lip tint yata ito eh. Color tint in shade Riley. Dito na natin siya ilalagay sa inner part ng lip. Dab, dab, dab lang. And then, lagyan na tayo ng lip gloss. And this is from Colorette in the shade Date Cream. Hindi nga shade kasi clear lang siya na lip gloss. Gusto ko tong lip gloss na to kasi ano siya. Ang bango niya, parang meron siyang peppermint. Tsaka maganda siya sa lips. Parang juicy na yung lips natin. Alright, this is it. This is the finished makeup look. Glowing, glowy talaga siya. Tapos napaka-juicy pa ng lips. You like it, guys? What do you think? And by the way, guys, kung gusto nyong mapanood kung paano ko gawin tong brows on flick na to, itong current brow routine ko, click nyo na lang yung link nasa description box. And kung nagustuhan nyo yung makeup tutorial natin for today, let me know in the comments down below. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please do subscribe. I would really appreciate it. Follow me on my social media accounts. Follow me on my social media accounts, Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. All of that is Apollonia Sison. Ayan. And also let me know sa comment section kung anong mga makeup looks ang gusto nyong gawin ko so that I will make a video for you guys. Lahat ng mga products na ginamit ko for this video, nakalink siya nasa description box siya lahat. Thank you so much for hanging out with me today, and I hope to see you on my next video. Stay safe, guys. God bless. Ciao! Love you. Bye!